everyone, this is Nitin Alvarez. Welcome to my channel. Pakakayo kong pilok, guys. Just an update. Nagpatawad kong pilok gahapon. Okay, kapag ito mag sige og sige og mascara ba. So I think I need na lang, eyelash extension na lang ko. And what good thing about it is nakaangay ko sa akong eyelash extension. I love it. Kaya dili siya sa gabal. Unlike itong before, sa gabal pag maligo ko. And then kini siya, although na siya kamahalan gamay compare ato before, pero ganahan ko kay dili kay siya sa gabal matulog, dili kay siya sa gabal maligo, and then ganahan ko kay maakuan siya, ma-emphasize good siya kay kato before abrato siya and then katul sa gabal, so pila ra 3 days lang ata gitanggal na nako to siya. So ang kani siya kay mahal-mahal lang siya gamay sa katungkuran. Pero ganahan ko kay ma-emphasize din ako ang pilok. Like, and then dili siya sa gabal, gaan lang siya sa mata. And yeah, by the way, buhaton na ko na siya na vlog because I think now is February 7. And 16, pila na lang ka adlaw, pila na lang ka days. Gusto na ako na i-vlog na ako live din sometimes na ako din like honest review lang gid sa akong account. There is wala ka balo sa bana account, but with regards to my account, honest review lang gid ni siya. I love it. And ang trabaho is dali ra kaayo, like easy ra kayo because I love the the environment, the nature of the job. So mas dali ra kayo sa ako. And then aside from that, ako ang TL, ako supervisor, ang akong nakapalibot is nice akong environment, and then approachable kayo mga TL, and then flexible ang schedule sa work, flexible ang kuan, like need ni mo ni nga adlaw mag-swap lang kasi mong rest day or mag-kuan lang kasi mong supervisor. And then ang mga supervisor is very professional, very buotan kayo sila, mag-handle sila ang mga agent, mapud na sa ang kanang makapawili gud sa ako kanang panagsara ka makakunog ing ani nga nature sa job, environment sa job. Kay ang environment man good plays a big role sa pagstay sa employee. Kay yan kada ko yung factor ang environment, and mawili ko gamay sa akong nature sa environment, butan kayo si TL. However, need na pud na ako mag-proceed man good into teaching kay ako ang NC2 mag-expire na October or November, mag-expire na siya. And then next year mag-change na pud ang standard sa DepEd sa standards for application para sa teacher, and kailangan na ako na siya i-grab na opportunity. I'm excited, but I'm excited, and mamili po ko gawin sa camera. And yeah, so sa mga pila na kaadlaw there is salary ka, gusto na kay document ako live, i-document na ako maging so for today is mag-lunch ko. It's my lunch break. And then wala ako nakaluto og akong bakon. Wala ako naka-grocery, wala ako naka-atog bangkerohan, wala ako nakapamalit og sudan. So rice lang ako na dala naluto kay para at least makaano ko, di ba, maka-save. And then napong toy snack. Nagpalit ko daan sa HB1 og ganang mga snack na sa boarding house. And then nagpalit lang ko og ganang Bicol Express sa canteen. So this is my ulam for today's video. I miss this canteen. I miss na ko yung canteen. So guys, join with me as I do my lunch. Makamingaw siya. Pero excited ko sa opportunity na nag-knock sa ako. And I think pero ginapray mapud na ako ni siya. Mao ni ang siguro ang mga answer ni Lord sa ang prayer, because few weeks ago or a month ago I prayed nga, Lord, din ko nga
I wanted to proceed into teaching na. Kanang gusto na ko, Lord, help me, ngani, ngani. And then, suddenly, gahapon, nag-chat ako ang BFF nga need nila og teacher dito. Need nila og kuan ngani good. And then, ikaw wala, Lord. Is this kanang the answer of my prayer na? Ano, good siya. And then, na-amaze ko. And then, nangayo ko sa Ginoo nga, tagaan ko niya reason para magkuhan ko sa akong work. Nga mag-resign ako sa akong work. Mamaw na siguro, and I know, dili mo ko pasagod ni Lord sa ako a new journey. Dili mo ko niya kaanan dito pasagdan sa akong teach. And then, yeah, I'm so excited. So, mag-eat na ko ang lunch. Ikaw, mag-brace ako. Lord, hallelujah, Jesus, katuloy Lord. Salamat, Lord, sa travel, safety, salamat sa mga trabaho. Lord, anak ko, Lord, nagkapasalamat sa kanilang yung gitin ka na ko, Lord, sa mga akong pagkamitan, Lord, kung akin makahatado ako sa kabastong sa kanilang. Isan pa man sa mga pagpanginahalan na tagad, Lord, ikaw mag-provide ka. Salamat sa kanilang, salamat sa mga provide ka na. Yung ka na ako ng pagkasihan, kasi and then I'm so happy kay kauman ra gyapon ako sa work akong friends, so nagyapon ko ikaw dito maalalayan ko nila kay kulbaan ko kay ano ba yo kulbaan ko, however I'm excited as well, pero naaman nila akong best friend dito makaalalay sa ako di ba? And then magkuan lang ko kay Christian kay magkakaus yo din ni para ako kalito as ako previous job buti akong pantalon sabang man sa akong asin na akong asin. Meanwhile, Namoy asin. May asin. Ay na lang ko kay tabang manggod. Tabangan ko himarot manggod ko. Katong Bicol Express. So wait lang na ngay og ano ako suka. one eternity later. Wala ba kay ano, wala kay cup. So dari ano lang. Lang may abo siya. Dari ano lang ako bigay para sure. Actually, mahawa din ako dira sa Aloriga ba? Wala ko try dira sa Starbucks. Ano ko daw? So na pag first na ako kuha nila, hindi na ko i-try ang Starbucks kasi babahalan man ko isa. Na siya ang Starbucks dira sa akin. Puro Starbucks. See? Kapag gusto dira, mahawa na lang ko. And then sa ako ang front is ang SNR. Nga siya. Mahawa na lang ako dari salary ko. Ako try ng Starbucks. Maybe one day. One day, but not right now. Actually, nanita ang gulay. Kaso wala mo sa gulay good. Mga kaan lang, mga meat lang kailang baligi. And then, dira sa Pikas, naday gulay, pero gikuha pa sa SNR Dapit. And then, naka-lunch break lang ba ako. So, kailangan ako magdali. 1 hour lang ang mga lunch break. Kailangan mag-uot na po ako ang pantalon. This nga, i-support niya po rin sa akong journey. Nagyapon mo sa akong YouTube channel. Mag-stay gyapon mo. I think kailangan ako magpalit og coke. Kaya, doon ako magkaon. Meat. Ito, balik ako coke. Meanwhile, Thank you. Dari ako nagpalit og sudan. Ma'am, pwede ka niya rin mong 25. Kasi pangalan niya ni ma'am. Jovi. Spelling si Jovi. G-O-V-E. V? V Victor. V? E Echo. Oo. Ano? Last 3 digits, Oracle. 6033294. 294. Ay, wait lang. Pataka ako sa Oracle. 00633. Yeah, 294. Buot na ako ang pants. Kaya naman good, before man good, nagkakaon ko meat and then diretso ko tubig. Naglain na kong tiyan. And then oily man good siya, so kailangan ko soda. Pero dili lang yun siya once na hitabo. Kadaghan na good na kanay nagkakaon ko meat and then after na kay tubig lang kay para healthy daw kunuhan. Pero maglain na kong tiyan. So natagam na ko ato ng mga moment.
Actually guys, actually karon tana sabay tana ako sa akong kuan magbagangga ano good. Kaso delayed ba ya ang US na time sa Philippine time. So karon sa ang duty pa nako ron sa US is ano pa February 6 pa nga sa Pilipinas kay 7 na ba yun. Kaso nakaschedule na niya siya dugay sa work sa ako ang fiancé nga nag-get away din sa Baganga. And then dili na ako gusto ma-doubt akong adherence. So nag-duty lang ako, wala ko di kuyog sila ha. Alam ko. Ano siya, ma-doubt man gud akong adherence pag inigkuan kay. Ganina man gud sila ng lakaw kadlawon. Mga 6 AM Manila time, and then ako on duty kay 5 AM. Ako nag-explain lang ko sa akong kuan kanang hindi ko kuyog kay napako last duty good kay unya pa akong RD. Kaya ako napakon sa ako ang RD is 7 to 8 kay 7 to 8 magud ang schedule gud sa ako na. Kaso lang nga adlaw magud sila ba. Diyan ako last duty. Pero lang ako akong adherence. First lag unta namo together sa iyang family good. Kaso yeah, there's a reason sa tanan. First laag sa 2023 o ba iyang family. Kasabot na pud siya kay trabahan ti pud siya. Nabi pud siya sa trabaho, di ba? So kasabot pud siya sa akong situation. Garo sa akong sila. Sa ano lang sa marang natural. Tama din ako. Nagpalit ko og kanang pahumot pod ba? Nagpalit na ko kuan pahumot para sa future in-law na ako sa iyang mama, sa iyang papa sa ako ang future husband, sa akong fiancé. Nagpalit po ko perfume para sa iyang papa, palit sa, para sa iyang mama, o para sa iyang manghod. First time na ako nag-gift sa iyang family. First gift na ako sa iyang family. Dili ko siya kamahalan kasi syempre, di mo na to afford ng mga mahal. Ano lang, heartily given. Hindi makaangay sila. Kaya wala ako kabalo sa ilang chase, sa ilang baho, sa ilang gusto, na good. Pero, ano lang ako, ako ang colleague is na maligya siya mga perfume din na ka ng mga imported. And then, nangutan ako na nga kung suggestion sa iyahan nga, unsay kanang scent sa panglalaki kanang hatag man gud nako sa akong future-in-law kan ang wala ko kabalo sa mga kuan nila. Tapos nangayo lang akong suggestion unsay ako ang kuanon paliton sa iya. And then nag-suggest man siya mo dito ang katong bestseller nila. So yeah. And then sa akong ugangan na babae, ako namili kay babae mo ko ako so akong gipili ko sa iya ha katong kalmang ano lang nako diri i-flash ang akong napili sa mga pahumot. Pag ma-edit na ako ning vlog. And then sa iyang manghod, kay isa ra man gud ni iyang igsuon na babae. And then duha na lang sila gud na wala na kuan, wala ninyo. And then iyang manghod isa ako ang gipili is katong perhapod sa ako ang pahumot kay ganahan man ko sa ako ang katong bago na palit gyud na Lacoste. So mapunta ako ang ipalit sa iyang manghod na babae. Estudyante pa man gud. Ang gipilit na ako para sa ako ang kuan is ano, duha man gud akong gipalit para sa iya sa akong fiancé. Mao sa akong fiancé na ako palit ng mga perfume. Then mao sa diri ang kanang mga para sa akong future in-law o sa iyang mga naka-schedule pa ba ito ako for dental? Kaya magpahinla ko sa akong ngipon. Actually guys, I'm happy kay nadugangan na po ako ang subscribers. Thank you so much sa mga new subscribers. I love you. I love you everyone. Tambo ko na ako. Kaya mag-ano ko na na fats. Kanahan ko sa akong pilok. And then dili kayo siya sa gabal. Pagaan lang siya sa akong mata. And then this is my dessert. Nagpalit ako isa ka balot and then naog ka na nag-flavor. Dari ka flavor. Thank you Lord. And then ang una na horot kay ang ato mga cheese. Usa to siya. Basta cheese, something cheese, ne. Kani mga inganyang nabilan ka ng mga flavor na ubi, na ipanda, na ay chocolate. And nakalimot ko sa uban. So, Nanambok na kayo ko. Nakaya ko ko na. Ang bil-bil. Saan gusto ko pilok kayo? Paka kayo. Kasi, ay gibugas ko kay ting regla, ting bugas.
Magsanaon ako sa mga babae nga pag reglahan kay dili bugason. Kaya okay, manubo din ang bugas pag tindugo na ako. May gani kay wala kayo ko na malit og mga gamit jud. Gina-prevent lagi na ako pag balhin-balhin makailisod, magbalhin-balhin dagko kay gamit. So ang nadungag lang computer, bedsheet. Kaya pag ikaw nandun ako sa mga wala ako nagdalag bedsheet, wala ako nagdalag undan, wala tanan. Malong lang akong nagdala. Luoy kay ko to first na ako sa Davao kay wala ko banig. Hindi na malit diri anak ko nagpalit, katong ko ana, nanghihingi na ako pamalit og mga gamit. Dunagmay, palit ko cortina. Kay katong pag-anhin ako is isa ra gyud ka maleta ko ang dalagod. Isa ka maleta so mga sinina ra to na ako tanan then isa ka shoes. Wash and wear gyud ko atong first na ako nga convert diya sa Davao. Then katong pag nakasahod-sahod na ako dito na ko ninig pamalit og gamit ako. Lagi ka nang kuan ako ng mawili ko sa akong work karon kay super nice kayo akong work jud as in like super gaan. And then ako ang supervisor buotan. Usually man sa mga supervisor namo is mga professional. Wala gyud ko nakadungog ka nang syagit-syagit, mga ingana god tapos nangasaba sa kuan. Wala gyud ko nakadungog ka ng mga kuan good unprofessional moves, professional moves. Kinang mga singgit-singgit na kanang kuan. Like for example kung naalang kay agent error, kay coaching lang kanila, ana good and then nice way ana gyud tapos magan lang ka ingana unlike before sa akong work. Oh my god, like for example taas lang na imong call singgit-singgitan na ka ingana good pero dinhi kay wala ako nakakon gyud ko na mga singgit or mga kasaba wala ko try og nakasabaan jud ko diri ang work. Ang actually sa akong pantalon is pinalit ni sa ako sa Rojas yun, sa Rojas Night Market. Kauban sa kato ako mga BFF food sa kuan sa Santo Tomas before sa katong kuan ako nga course sa public ako na course naman sila diri sa Davao nagtrabaho mga nagsweldo ang mga bata dili sa bata nama ako ang mga barkada and then nag-dinner lang mi ato sa night market and then nagkuan and then mo to nagsuro-suro mi dito sa kuan ukay-ukay nakangita ko ani tag 100 and then ang ko na ni kay grabe pa na akong diet kay di siya maigo guot jud kayo like super guot di siya masirado di siya ma-zipper so pila ka adlaw nag-diet ko na kanang nag-iwas ko og rice kayo and then nasuot na ko karon pero something like good guot pagod especially karon yung kumakakaon na kusog kayo guot siya pero at least nasuot na ko kay katong yung pagpalit na ko ano di gid na ko siya masigo like super guot pero na-achieve na ko nasuot na ko siya nag-iwas lang ko og rice for how many nag-akmal gyapon ko pero gamay lang as in like ina-control gud na ko akong rice ako man gud na case na taon na kanang dali ra ko manambok dali ra po kumayat kay syempre wala ko mo kaagig panganak wala ko answer kuan pa man ni ako ang lawas so, I don't know pag inig ka ng mga anak na ko or mga basta ako lang na ko na is dali ko kumayat dali ko manambok so pila lang ka adlaw nag-diet ko nasuot na ako ang pantalon